Son of Man came to serve and to give his life as a ransom for many. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. James and John, the sons of Zebedee, came to Jesus and said to him, Teacher, we want you to do for us, whatever we ask of you. He replied, What do you wish me to do for you? They answered him, Grant that in your glory we may sit one at your right and the other at your left. Jesus said to them, You do not know what you are asking. Can you drink the cup that I drink or be baptized with the baptism which I am baptized? They said to him, We can. Jesus said to them, The cup that I drink, you will drink. And with the baptism with which I am baptized, you will be baptized. But to sit at my right, or at my left is not mine to give, but is for those for whom it has been prepared. When the ten heard this, they became indignant at James and John. Jesus summoned them and said to them, You know that those who are recognized as rulers over the Gentiles. Lord it over them, and their great ones make their authority over them felt. But it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great, you will be your servant. Whoever wishes to be first among you will be the slave of all. For the Son of Man. Did not come to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. My friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters a blessed sunday to all of you could you bless the person beside you by greeting him or her a blessed sunday okay so everyone is awake before we start our reflection i'd like to tell a story and for this sunday my story is about a young man who wants to be successful in life. Do you want to be successful? Sinong gustong maging successful in life? Could you raise your hand? Sino yung ayaw? Bahala na kayo kung anong gusto nyo po, no? Malaki na kayo. But this young man wants to be successful in life. And so, he asked a wise man. How to be successful in life. Well, definitely, you ask a person who is wise or who is also successful. Diba, you will not ask someone who is not successful. And so this young man asked a wise man what is the secret to success? The wise man. patiently listened to the young man's question and told him to meet him near the river the following day for the answer kanya na mga wise man pa mysterious hindi agad sinasagot ang mga tanong and so the next day the wise man asked the young man to walk with him towards the river Nagkita sila at naglakad sila palapit sa ilog. As they went in the river, the water got up to their neck. But to the young man's surprise, the wise man suddenly ducked him into the water. Nilublub siya. Hinawakan sa leeg at nilubog siya sa ilalim ng tubig. And so the young man started to struggle out of the water. But the wise man was strong enough to keep him under the water until the young man started to turn blue. Finally, the wise man pulled The young man's head out of the water. The young man gasped and took a deep breath when he got out of the water. And so the wise man asked the young man, What did you want the most when your head was under the water? The young man replied, Air. I wanted air. The wise man said, That is the secret to success. That is the secret to success. When you want success as badly as you wanted the air while you were under the water, then you will get it. There is no other secret. yung kagustuhan mo katulad ng hangin na makuha nung ikaw ay nasa ilalim ng tubig. Yan ang sikreto ng tagumpay. My dear brothers and sisters, this is the lesson that we could learn from our gospel today. We heard in our gospel that the sons of Zebedee, James and John came to Jesus and asked him to grant that they may sit one at his right and the other at his left in his glory. Imagine that, no? Yung magkapatid, inuutusan si Jesus na dinggin, ibigay ang kanilang hinihiling. At ano yon? Ang maupo sa kanyang tabi sa kaharian ng langit. Isa sa kanan, isa sa kaliwa. But Jesus answered them immediately. As Jesus said, you do not know what you are asking. Mag-ingat tayo, no? Mag-ingat tayo sa kakahingi sa Diyos. Mag-ingat tayo sa kakahiling kay Jesus. Baka ang isagot sa atin, you do not know what you are asking. Because Jesus said, "To sit at my right and at my left is not mine to give, but is for those for whom it has been prepared." Para lang ito sa mga pinaghandaan. Para lang ito sa mga naghanda. Kaya hindi mo 'to basta-basta pwedeng hingin. Well, definitely, the ten other apostles heard what the two were asking. And so, they became indignant. No? Nagalit sila. Nagalit sila sa magkapatid. Siguro, sabi nung sampo, aba, nanlalamang ang dalawang ito. No? Dose tayo, kayo lang dalawa, gusto nyong maupo. Paano kaming sampo? Dose tayo, dalawa kayong humihiling lang, hindi nyo pa kami dinamay. Oh, ganyan din tayo, no? may pagkaswapang tayo eh. Wala tayong pakialam sa iba. Basta tayo, mapagbigyan. O oh, kaya, posible din na iniisip nung sampu na ginagamit nila ang pagiging malapit nila kay Jesus para makuha nila ang kanilang gusto. Huh? Porque malapit kayong magkapatid, huh? humihiling kayo kay Jesus? Gusto niyong makuha ang inyong gusto? O kaya, pwede rin namang iniisip nung sampu, nagmamadali itong dalawang ito na maabot ang tugatog ng langit. Sounds familiar? Isn't it also at times our way to attain something or to reach success. We do things out of our advantage. Yung nanlalamang tayo. Para manalo sa election, manlalamang ka. O kaya para makuha yung promotion, manlalamang ka. Isn't it the same? Or isn't it we use other people to get close to success? Uso to ngayon. Humahanap ng padrino. Basta lang makuha ang gusto. Uh, uh, may kakilala ka ba dyan? Kasi gusto kong mag-apply eh. Uh, ganun na yung labanan ngayon, di ba? Hindi na educational attainment, kundi sino ang kakilala. Uh, uy, pasok mo naman ako dyan. Uh, kaibigan mo ba yung HR? Uh, di ba, ganun tayo, no? Uh, uy, sige na, kilala mo ba yung pari dyan? Kulungan mo naman makukuha ng... Baptismal Certificate, oh, di ba ganon? Padrino ang nilalapitan. Kakilala, kaklose, para makuha ang gusto. Or maybe we think of shortcuts just to attain success. Maaring nagmamadali o iniisip natin ang madali. Makuha lang ang ating gusto. Good thing, Jesus knows how to answer. And his answer, you do not know what you are asking. It is not mine to give, but it is for those for whom it has been prepared. It's just like saying salvation is not something that you could ask for, but you work hard for. Parang sinasabi ni Jesus, ang kaligtasan, ang makasama ako sa langit, ay hindi isang bagay na pwede mong hingin. Pero, pwede mong pagtrabahuan. James and John are caught red-handed as they attempt to gain seats of power and prestige in Jesus' inner circle. Dito natin makikita na kahit mga santo, may pagkakamali din. Santo tong dalawang ito, si James and John, they are saints, but they failed and commit mistakes. Four things that they failed to do. First, They failed to listen to Jesus' words about humility and service. Tingnan mo, nakalimutan nila yung tinuturo at paulit-ulit na paalala ni Jesus tungkol sa kababaang loob at paglilingkod. Gusto lang nila makuha yung upuan. Gusto lang nila makuha yung pwesto. Pero nakalimutan nila yung aral na tinuturo ni Jesus para makuha yung pwesto. Second, they failed to understand the nature of the kingdom of God. Nakalimutan nila na hindi ito hinihingi. Pinagtatrabahuan ito. Kailangan mo magpakabait. Kailangan mo magpakabuti bago mo marating ang langit. And third, they failed to follow the example of Jesus' own humility. Kailangan mong maging humble bago mo makuha ang langit, ang pwesto sa langit. Fourth, they tried to use their privilege, possession, in the inner circle for personal gain ginamit nila ang pagiging malapit nila kay Jesus, makuha lang ang kanilang gusto. Kay Jesus, walang malapit-malapit, walang kakilala-kakilala. Hindi mo pwedeng sabihin, Lord, linggo-linggo ko nagsisimba sa ermita. O Lord, oh, nagdadasal ako ng rosaryo everyday, baka naman, pwede na ako sa langit. Oh, hindi pwedeng ganyan. Lord, deboto ako. Lord, no? may ganito ako. Hindi. You cannot do that. Hindi mo pwedeng ipagmalaki ang iyong pagiging malapit sa Diyos. Makuha lang ang langit. Kaya hindi natin masisisi yung sampu kung bakit nagalit sila sa dalawang magkapatid. Tinuruan na kayo, hindi pa kayo natuto. Kasama na natin si Jesus, Nandadaya pa kayo? Look at that. Look at the attitude of the two. But what is important is that the two rebounded and recovered from their fall. Totoo, nagkamali sila. Totoo, mali yung kanilang hiniling kay Jesus totoo hindi sila natuto but what is important is they recovered they rebounded from their fall kaya sila mga santo hindi dahil sa hindi sila nagkamali kundi dahil sila ay nagbago at bumawi kaya sila santo hindi dahil sa hindi sila nagkamali kundi dahil sila ay nagbago at bumawi. And that made them successful and attained what they want in life, which is to sit with Jesus in His kingdom. Ang gusto lang naman nila, maupo sa tabi ni Jesus. At para maupo sa tabi ni Jesus, kailangan nilang magbago at bumawi sa kanilang mga pagkakamali. My dear brothers and sisters, there is no shortcut to success. As there is no shortcut to salvation. Walang shortcut para maging doktor. Walang shortcut para maging lawyer. Walang shortcut para maging pare, maging teacher, o kahit na anong iyong gusto katulad ng kaligtasan walang shortcut walang easy way it is not even about greatness but it is about consistency if you want to be successful in life desire not to be great but to be consistent in life and this is the secret to success Amen